Brighten smooth skin naturally. Perfect gamitin for all skin type. Lakas makabata para sa balat. Naglagay lamang ako ng 1 teaspoon aloe vera gel. Na cooling effect, stay hydrated ng balat, hindi basta magda-dry, perfect din to gamitin for all skin type, mas mini-maintain ang lack of moisture. Pagkatapos, maganda rin to para sa balat natin, mas mini-maintain ang nourish, lalo na yung hindi magda-dry ang kutis at perfect pampaputi ang glycerin oil. 1 teaspoon lamang po ang aking nilagay. Pagdating kay glycerin oil, maganda para sa balat natin at hindi lang yan, marami siyang pwedeng paggamitan. Bukod pa dyan, maganda rin to para sa buhok. At dito nga sa ating gagawin, maganda para sa balat natin na mas mini-maintain ang lack of moisture, hindi dry at makinis na balat na mukhang bata. Pagkatapos ko nga itong haluin, malak-clear ang datingan niya. Perfect talaga para sa balat natin, kasama na rin ang coffee. Kaunting coffee lamang po o pitch of coffee lang ang kailangan, wag sobrang dami. Ang coffee, mayaman sa antioxidant, anti-aging at perfect ito para sa balat natin lalo na pag nagkakaedad. Na maganda ito gamitin overnight para sa mukhang batang balat at napaka-smooth, pampaputi na rin ito sa kutis. Sobrang bango niya at perfect din talaga ang texture at kombinasyon na ating mga ginamit. Para sa fine lines, wrinkles, perfect ito. Gamit-gamitin overnight bago matulog. Hayaan lamang ibabad, kinabukasan pansinin mo yung effect at resulta nito sa balat, sobrang smooth at napakakinis. Mas pinoprotektahan ng balat lalo na sa palatandaan ng pagtanda ng balat. Follow, subscribe for more tips.